Ito ngayon yung ating isang coffee vending machine, ano? Sa tingin mo, halata ka agad may sira yung ating button dito. Ito may ikis ng plaster, ano? Iyan ay isa sa mga sira dito sa vending machine. Madalas pong nasisira yan gaya ng remote control natin ng TV, no? Kung saan yung madalas na pinipindot natin, yun din po yung nasisira. Ang sa ilalim lang po niyan ay mga tack switch po na madali din pong masira, no? Ito yung likuran ng ating vending machine, no? Makikita dito yung may tatlong motor. Meron siyang tatlong motor na motor pulley, kumbaga, no? At saka meron tayo ditong hose na nagmumula dito sa tangke na initan, no? Initan ng tubig. At ito naman yung mga bulb, no? At ito naman yung container ng ating tubig na nasa bandang itaas, ano? Ito po yung ating low level na sensor, no? Pagka nawala ng tubig, para ma-alerto yung may-ari. Dito sa loob, makikita mo yung may tatlo tayong container, no? Katulad nito, meron mga designated na lagayan ng mga granules o powder. No? Nilagyan talaga ng label para hindi magkapalit-palit. Yan, katulad, no? Choco o coffee. Ito naman yung kanyang diagram kung sakaling naliligaw kayo sa mga wiring, meron kayong mapagbabasihan ng diagram, no? Tinanggal ko muna itong pintuan niya kasi tatanggalin natin yung kanyang button saan mayroong depekto. Na pagka pinipindot ng mga customer, hindi nagpa-function. Ito yung processor, siyang may gawa ng mga execution, no? Kilos sa sistema kung ano yung gagawin sa bawat pindot ng tao sa kanya. Meron tayong mga tornilyo, ito yung may problema. Tatanggalin muna natin yung mga tornilyo. Ito, meron siyang extended na button, mga plastic. Ito na yung mga nasa ibabaw niya. At ito na yung button na kailangan natin. Ayan. Nakahilira po sila. So, kung ang ano ko lang dyan, no, ang suggestion ko lang, kung sira na yung isang button, dapat palitan na lahat. Kasi magsusunod-sunod na yung pagkakasira niyan, eh, no? Ayan. Ayan, mga tack switch lang po, no? Ayan ay madali lang po masira kung panay ang pindot, no? Naturalmente, ba mapipindot yan panay-panay kasi yun yung kailangan ng customer para makakuha sila ng coffee. Ito, pinapakita ko lang kung ano yung mekanismo ng ating cup dispenser, ano. Ito lang po yung posisyon ng ating mga mechanical pagka nandyan yung baso. Ayan, pag inikot mo yan, inikot ng motor yan, na meron ditong lever. Ayan, yan ang galaw ng mga bilog na yan kung paano i-dispatcha yung isang cup. Nakapalibot lang po yung kanyang spiral na bilugan. Ayan. Ito yung gear. May mga gear sa bawat bilog. Wala pong sira ito, kaya pinapakita ko lang sa inyo kung halimbawa nagkaroon po tayo ng problema dito sa mechanical. At least alam niyo na po yung ano yung gagawin ninyo. Dapat pagka nang umikot yon ganyan hihiwala yung nasa ilalim na tuwan. Parang ano ba yan sa gilid na hawakan ng ano mechanical. Ayan, malalaglag yung kusa. Tapos maiwan yung isa. Ito po yung bilugan. Ayan, meron siyang gear sa ilalim. Papakita ko lang paano niya hihiwala yung dalawang cup. Ayan po, sa first position, ganyan po yung kanyang position. Pagka umikot na yung kanyang spiral, saka naman nahihiwala yung isang baso. Ito po yung arrangement ng kanyang mechanical. Ayan. Ito yung nagpapagalaw sa lahat ng bilog.
Ayan, meron po siyang mga ipin dyan. At dapat maka-align siya 90 degrees sa center ng malaking butas. Ayan, dapat ganyan ang position niyan sa kanya, no? Ng naka-standby position. Ayan, lalagay na po natin isa-isa yung ating mga bilog. Ay. So, tandaan lang po yung position, kung anong dapat position ng bawat bilog. Puro naka 90 degrees po yung kanilang position doon sa mula gitna. O, ganyan po ang galaw ng ano na yan, mga bilog. Sabay-sabay po silang umiikot habang pinapaikot ng lever yung gilid ng malaking bilog. Ayan. Ngayon, ilalagay na natin itong lever na magsiyang nagpapaikot sa lahat ng bilog na spiral. Tatakip na natin, babalik natin yung takip. At isa-isa na natin lalagay yung mga tornilyo. Napakasimple lang po yung kanyang mechanical kung paano siya mag release ng cap. Ito na po yung ating mixer ng ating hot water at yung coffee granules, ano. O ano man yung inumin na ilalagay natin. Dito naghahalo yung kape o yung tubig at saka yung kape. Ganyan po yung position niyan. Ito naman yung cup, no, na diyan nahuhulog po yung granules. Ito yung tinatanggal ko, no. Yung mga granules o powder. Ano. Ito yung labasan ng mainit na tubig. Tatlo po yan sila. At ito yung lilinisin muna natin. Itong mga turbina o mixer. Tanggalan natin ng rubber sealed. Ito yung para hindi pumasok doon sa shafting ng motor. Dapat meron siyang rubber. At yung cover na para maprotektahan yung ating motor. Meron din siyang rubber para sa kanyang shafting. Yun yung pinaka-subshield na. Itong dapat mga tax switch ay ibabalik na natin, ano, pansamantala. Kasi yung isa, kinuha na natin ng sample para bilhan ng pyesa. So, ibabalik muna natin to para magamit yung ibang button. Ano, para mapakinabangan pa yung machine habang naghahanap tayo ng pyesa na ito. Bago pa man din dapat mabili na kaagad yung pyesa bago pa man din dapat mabili na yung mga tax switch, no, kung ilang piraso yung tax switch bago pa man din ito masisira, kasi pagka nasimulan niya ng isa na nasira, magsusunod-sunod na yung pagkasira ng ating tax switch. Dapat pagsira yung isa, palitan na kaagad lahat, no, para hindi abutin ng ano, kumbaga prevention ba ang gagawin natin. Binalik na natin yung kanyang board, no, kung saan yung kanyang main processor po ay naroroon. Ngayon, babalik na natin muna dito sa kanyang pintuan, para magamit din ng
may-ari ito habang wala pa yung kanyang isang perasong tax switch. Ngayon, ito na, dapat pagka bumibili kayo ng tax switch, dala-dala ninyo yung sample kasi maraming sizes po yung ating tax switch. Ang lit-lit lang po niyan. Tapos, ang bibilhan nyo, napakalayo, ay siguraduhin nyo na magdala kayo ng sample para di kayo pabalik-balik. Ito na yung kanyang hose para sa mga hot water. At ito yung shafting ng bawat motor kung saan hinahalo yung init tubig saka yung granules o powder. Ito yung mga button para sa mga pag-testing ng cup dispenser kung ano-ano pa. Panglinis naman yung kulay verde. Oh. Ngayon, ibabalik na natin itong cover ng motor na may rubber sealed. Kung tawagin natin yan ay shaft seal. Kakaibang shaft seal po yung motokwan. Habang umiikot po yung shafting yan, hindi makakapasok yung tubig papunta doon sa motor. So, meron pang dobling rubber na nilalagay natin para hindi makapasok yung tubig doon sa motor. At ang kanyang turbina na tagapagtimpla ng ating granules o powder na inumin. Ito na po yung kanyang mixer. Ngayon, tutornilyohan na natin. Dalawang piraso lang naman yan. Babalik na natin yung kanyang mga tornilyo. At doon po sa kabila din, meron din yung butas para sa tornilyohan. Ngayon, ito naman yung kumbaga parang compartment na papasukan ng mainit na tubig at yung granules. Diyan maghahalo yung ating inumin. At ito namang cup na to, ito yung lagayan ng ating granyo, pasukan, ano, habang nalalaglag siya doon sa taas, ang tagasalo ng ating powder at granules na inumin. At ito naman yung, dito pumapasok yung granules o powder, at ang ikalawang sasalo ay yung cup na maghahalo yung tubig at powder o granules. Ito na po yung mga kuan natin, wiring. Kung sakaling maligaw kayo sa mga connection, meron tayong guide. Ito na yung kabuuhan po niya ng tatlong binibinta natin ng inumin. Mainam ito para doon sa mga mangingisda. Kung bago sila mangisda, dadaan lang dyan sa iyong bindo machine at maghuhulog para painitin yung kanilang sikmura. Ito na yung labasan ng ating mga hot water at na may halong kahalo na yung ating mga ingredients na inumin. Tatlo lang pong hose na nakatutok kung saan magpo-position yung ating cup. Mga cup na gawa sa papel, kalimitan na ginagamit natin sa mga binding machine. Lalagyan na po natin yung mga hose doon sa labasan ng ating inumin. Yan, sa bawat inumin. Okay. Ngayon, ito na yung container niya na lagayan ng ating powder o granules. Ganyan po yung position niya. Sa taas, sa bandang itaas po siya nakalagay. At ganun dapat ang position ng kanyang hose. Diyan lumalabas yung ating powder o granules. Ayan na po ang kabuuan.
yung kanyang arrangement. At meron din tayong sahuran. Kung baga, pag natapon, yan tatapon lang sa tray. Yung pagka merong aksidente na natapon. Ngayon, ibabalik na natin yung pintuan ng ating vending machine. At huwag kalimutan na lagyan ng hinges sa bandang itaas. Ito na yung sumasalo sa ating baso, no, na papel. Ilalagay na rin natin para di siya matumba habang nalalaglag siya mula doon sa cup dispenser. Ito yung mag-guide sa baso na dapat na hindi siya matumba. No, bago lumabas yung kanyang mainit na tubig na may halong ingredients ng ating inumin. Ito yung gabay ng cup. Ganyan po ang posisyon ng ating cup. Ayan. Diyan sa posisyon ng cup, meron dapat yung limit switch nakalagay. Ito yung magsasabi sa may-ari na hindi siya magre-release ng cup dahil wala na pong laman. Ano? Yan po yung limit switch natin. At kakabit na rin natin yung motor. Yung linya ng motor kung saan siya magpapaikot doon sa mga mekanismo ng ating cup dispenser. Meron yan. Yun yung nakatat sa lever. At ito naman yung limit switch natin sa cup. Kung sakaling wala ng laman, siya magbibigay ng warning. Yan, ilalagay na natin ito sa pintuan. May dalawang tornilyo po yun sa ilalim. Lalagyan na rin natin yung supply ng ating processor, mainboard, at yung wire ng ating queen slot. Ito yung kanyang malaking hose, tubo, na kung saan dyan natin nilalagay yung baso. Dapat paisa-isa ang lagay natin para hindi mahirapan yung kanyang mechanical na paghihiwalay yun yung cup. Huwag nyong ilagay ng buong-buo, no? Kailangan isa-isa para maluwag yung pagkakasunod-sunod ng ating baso. Nang sa ganun, hindi pumalya yung pag-release ng ating baso. Nalalagay na natin sa tamang lagayan yung mga wire na siguraduhin natin na hindi maiipit doon sa pintuan. Sa pagsarado, dapat tingnan nyo kung ano ba yung maaring maipit ng pintuan. Silipin yung maigi. Ting the machine. Tanggalin natin yung likuran para makita natin. Yan po yung ating solenoid bulb at ito yung hose para sa ating mga tubig. Lalagay na natin sa container yung mga hose. Ito yung pasukan ng malamig na tubig papunta doon sa initan sa ating water heater. At ito naman yung maglilimitan na mag-overflow yung tubig. Pag nasarhan yan, hindi na papasok yung tubig gawa ng hindi na makahinga. Wala nang breather, no? Ito yung lagayan ng ating queen, ang barya. Pag nilagay mo yan, dapat swak na swak doon sa lagayan ng barya. At ito yung button na pang-testing natin. Yan. Tingnan natin kung magre-release.
Ayan, perfect po yung kanyang mekanismo at nailabas niya ng matagumpay yung baso na walang sabit. Ito yung warning sign lang ano na walang tubig yung ating window machine. At ito yung kabuuan ng ating mga container kung saan nakasahod yung mga tatlong cup na bago pa man din haluin ng kanyang mixer at saka lalabas sa baso yung inumin. Ngayon, sasara muna natin. Susubukan muna natin. Ito ngayon yung kanyang container na lagayan ng ating granules. Makikitang may alambre na tagahukay yan ng granule kung sakaling medyo tumigas yung granule at meron siyang worm gear sa ilalim na siyang maglalabas ng ating mga granule o powder. At meron din tayong gear na habang umiikot yung worm gear, umiikot din yung mga alambre na para hukayin yung kanyang mga powder o granule. Kasalukuyan nating nilalagyan na siya ng coffee. Mga coffee po ito na powder, no. Kailangan dito tuyo yung kanyang powder, ano, bawal lagyan ng kwan. Tika, may tagas pala itong ating machine, ano. So tingnan natin. Ilabas muna natin yung lahat ng tubig sa machine. Meron tayong drain plug dito, tanggalin lang para maalis yung tubig sa lahat ng sa ilalim. Mainit-init pa po yan kasi ayan, oh. Madaming laman. Ito yung ano natin eh, drain plug. Drain hose. Galing sa machine para matanggal yung lahat ng tubig sa loob. Titingnan natin itong ating solenoid valve, ano? Kung anong merong problema dito sa loob. Sa tingin ko, mamahalin ito kaya lang hindi tayo basta-basta makakabili nito. Dito pangkaraniwan na solenoid valve, gawa nga ng dapat heat resistance po siya. Na ito yung coil, yung pinapakita ko. Ayan. At ito naman yung kanyang valve na kinokontrol ng coil. May plunger po yan sa loob. Ito yung terminal ng wire para pasukan ng supply ng kuryente. At yung sa ibabaw naman ay ang control valve. So, ito po yung pin o kung saan para hindi siya mahugot, meron siya dapat nitong lock sa ilalim. Na para pagka nag overheat o na sobrang init yung steam, tataas po kasi yung video ng pressure. Pero hindi po to pang high pressure na valve, no? Para lang to sa mga pre-full na tubig. Hindi siya maaaring gamitin doon sa mga pressurized tank. Magpo-focus tayo dito sa isang solenoid valve. Ito yung nagko-control doon sa ating Lalagay ko muna itong isang para hindi tayo magkaligaw-ligaw, no. Ngayon, ito yung nagko-control doon sa labasan ng ating inumin na tagas ng tagas yung tubig, wala nang control. So titingnan natin ng ilalim kung ano yung nasa ilalim, ano bang dahilan kung bakit tuloy-tuloy yung tagas ng kanyang tubig. Malulog yung may-ari ng window machine kasi ilalabas niya lahat yung tubig ng ating mineral o distilled water, no. Dapat distilled water kasi kung mineral, maaaring magkaroon ito ng calcium deposit sa ilalim, ano, na siyang magiging sanhi ng hindi na maayos na pag ano tawag dito, pagdaloy ng tubig. Babara siya o ibubukas niya yung valve saka tutuloy-tuloy yung tagas. So, ito yung solenoid. No, kinanggal ko na yung kanyang solenoid. May spring siya. At ito yung
kinokontrol ng ito yung plunger, no, yung pinakarad na namamagnet, kinokontrol po yan para bukas, ibukas yung kanyang valve para lumabas yung tubig, no. Dapat yung rubber na yan, yung yan ay dapat heat resistance po yan na rubber. Ayan. Ah, kaya pala siya. Hindi nga ako nagkamali. Meron siyang calcium deposit sa ilalim. So, ito yung ano, calcium deposit. Nakatukod na pala dun sa kanyang rubber. Kaya panay ang agos ng tubig. Yo, tuloy-tuloy yung tagas ng tubig. Ano? Dapat linisin yung kanyang rubber. So, doon sa mga may-ari po, ito po yung sanhin ng ating tagas. Kung sakaling meron po kayo dyan mga bindo machine na namumroblema kayo sa tagas ng tubig, ayan o, meron po siyang calcium deposit sa ilalim. O. Kailangan talaga dito yung ano, distilled water na ang gamitin, hindi na yung mga mineral water, kasi pag sinabi nating mineral water, meron pang presence of mineral doon sa kanyang ano no, mga tubig na maaring mag-malfunction yung makina ninyo dahil maiipon doon sa kanyang valve at tuloy-tuloy po yung tagas ng tubig. So, kailangan po suggestion ko lang naman ito kung kaan, kung ayaw nyo maglinis ng valve, no? Dapat distilled water po yung gamitin. Ayan. So, wala na talagang mga calcium deposit yung pag sinabing distilled. Yun. Pero kasi yung katawan natin, ano, kailangan kasi yung mga mineral na nanggagaling din sa tubig. Yung mga katulad ng iron, yan, calcium, kailangan din yan ng ating katawan, ano? Kaya tayo nagtitake ng mga vitamins. So, akalain nyo, kahit na ang simpleng tubig, no, meron ka dapat palang kailanganin din sa mga yan. Yan, ibabalik na po natin yung ano, valve, yung kanyang rubber, yung tagahila, meron siyang kasamang tagahila na bakal, yung iron rod. Ganyan lang po. Siguraduhin lang po na nasa tamang position yung ating rubber. Kaya paulit-ulit kung tinitingnan yung ilalim. Ibabalik natin yung spring. Ang siyang magtutulak na para hindi tumagas yung tubig. Pag na-energize na yung solenoid coil ng ating solenoid valve, hihilain po yung iron rod para palabasin yung tubig. Ito yung plastic po na para ma-insulate yung ating coil. No? Solenoid coil po. Yung nilalagay ko na yan, yan po yung tinatawag natin solenoid coil na kung saan meron siyang magnetic wire na naka-winding. So, meron po lang po siyang dalawang terminal din po. Yan. Ganun lang po yan, kadali maglinis, ano. So, kung gusto nyo bumili ng bago nito, sa tingin ko, wala kayong mabibili niyan kung saan-saan, ano. Malamang sa online, meron, pero sa tingin ko, ang halaga nito nasa mga 400 o 500, no. Kuhan ko lang naman yan, rough estimate. So, karaniwan kasi nga, pagka sinabi natin solenoid valve, ganun ang mga presyuhan nila eh. Na tumatak, mayroon pang nga umaabot niya ng mga 700. Ewan ko lang kung may umabot din ng 1,000, ano, pero malimit ko nakikita na sa mga 400, 750. Yan. Apat lang pong tornilyo niyan. So, dapat mahigpit ang pagkakatornilyo ninyo para hindi magkaroon ng water leak. Ngayon, ngayon nalagay na natin, nabalik na natin yung solenoid valve. Susubukan natin ang labas nito ng coffee, no. Dito tayo sa pangalawa kasi sira kasi yung una, no. Pangalawa o tatlo.
Ayan. Okay na. Nakokontrol na po niya yung kanyang tubig, ano. Saka kasama na rin yung ingredients. Pero tila yata, kukunti lang yung lumabas na tubig, ano. So, kailangan siguro natin itong i-calibrate pa, no. Kukunti lang yung laman ng ating inumin. Para makontrol natin yung ano, ito lang po yung iikotin natin ng maluwag. Katulad lang din po yan ng ating gripo, no. Kung counterclockwise, yun po yung mas maraming tubig na lalabas. Clockwise direction, yun po yung kukunti lang ang pasarado kasi. Subukan natin uli kung nasa tamang dami na ng tubig ang inilalabas niya. Ayan po, mas okay na po yung kanyang dami ng kanyang tubig. Nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo punong-puno talaga. Yung di naman po kayo malulugi sa ano no, sa inyong mga powder o granules ano. Ayan, di tayo sa pangalawang kwan, pagkakataon na yung may-ari na mismo ang nag-operate. Tinitingnan niya at titikman yung pagkakahalo ng ating inumin. Ayan na po. So, matagumpay po nating na saayos yung ating ano bindo machine. Pero kailangan hanggat maaari mapalitan na yung ibang button bago pa man din ito masira. Salamat sa panonood po at huwag kalimutang mag-subscribe po sa aking channel. Pagpalain po tayo ng ating may kapal. Maraming salamat po.